49. Ayan. Mabantay ako baka umalaw eh. Kanina to. Ayan. So, habang kinukumpleto natin sa mga tao. Sir! Pakumpleto na lang dito. May kasama. Si Sir, mukhang familiar si Sir. Parang ipadala ko siya. Anyway, sino po dito mga first time na-attend ng EWO? Uy, mga first time. Kukontes. Hi, ma'am. Nakakilala lang tayo kanina. Ayan. So, I'm sure, yung ba mga tumaas kanina ng kamay na first time na na-attend? First time din bang naka-attend ng one? Or naka-attend na din ba ng one presentation? Hindi pa rin. Ito po yung first training niyo for today. Okay. Hello, sir. Talampakan naman natin si sir. Dahil first time niya, sir, pwede ko ba kayo i-invite sa unahan? Dahil first time mo, dapat daw nasa unahan nakaupo. Diba? Tama. Tama, diba? Ayan, wow. Thank you. Ayan. So, sir, kaya kita pinalipat. Kasi explain ko sa'yo kung bakit good morning ang aking bakit. So, good morning po. Dahil, sabi nila, good morning stands for new opportunity, new beginning. So, kami po dito, sa Unified, we always say good morning kasi it attracts good vibes. So, okay lang po ba pag binati kita ng good morning? Sasagutin mo rin ng good morning. Kahit, gawin na po ngayon. Good morning again! Good morning! So, okay lang po ba magpakilala ng konti? Yes! So, ako nga po pala si Raquel Lustado. Dating Nunez, Lustado na po ulit. Bakit kaya? Anyway, 38 years old po ako, may dalawang anak. Accountancy graduate and 17 years na naging employed before. Kasi po ngayon, full-time ko na ginagawa si Unified. Just last year, nakilala ko po si Unified. And nagustuhan ko na po. Dapat po kasi pupunta ako ng abroad. Pero dahil nakilala ko itong magandang kumpanya na to, nag-stay na po ako, kaya po ako'y nasa harapan ninyo ngayon. Wow! Benta na yan. So, dahil din, sir, dahil first time mo ngayon, okay lang ba kayo tuturo ako sa'yo? Ikaw lang ang tuturuan ko kasi yung iba, hindi na nila first time eh. Kasi po dito, meron kami tinatawag na palakpak mayaman. Traditional clapping po namin yung dito. So, ang tawag po namin doon is palakpak mayaman na. So, pag sinabi ko na 1 milyon, papalakpak ko kayo ng isang beses, tapos papadya kayo, sasabihin nyo, boo! Benta na yan. Boo! Kasi po, windows of opportunity po ang ibig sabihin nun. So, okay na po ba? Nag-gets po? Okay lang po? Guys, okay lang? Samahan natin si Sir. Practice tayo? Yes! 1 milyon! Sir, dalawa yun. Dapat isa lang. Diba? Again. 1 milyon! Late ka, sir. Dapat sabay. Again. 1 milyon! Okay na. Kasi po, bago i-introduce ang speaker, pinapalakpakan po natin yan ang ating palakpak mayaman. So, aside from that, meron po pala tayong mga rules. Dahil nagpipill up si sir, yung mga cellphones po natin, remind ko lang, dapat naka-silent mode na po yan, or naka-off na po muna. Kasi para hindi ma-distract, baka kasi mamaya may mag-ring. Papaparaan ko lang cellphone mo. Diba? And okay lang po ba, smile tayo lahat para naman magaan ang ano natin dito, vibes natin dito. So, sir, alam niyo ba? Ayan, nagsa-silent na si sir ng kanyang cellphone. Napakamasanurin. Thank you po. Meron po akong good news and bad news para sa iyo, sir. Unahin ko na yung bad news para ma-cover up ng good news, no? Ang bad news, sir, hindi
ako yung speaker. Oo, kasi I'm here po to introduce ang napakagandang speaker natin for tonight. Ayan. So, ready ka na ba? Kasi yun yung good news. Sobrang ganda nitong susunod na speaker natin. Sexy to. Foreigner nga to eh. Ang hirap banggitin ang apelyido niya. Hindi ko nga alam kung mababanggit ko ng tama eh. Ayan. Isa po siyang babae. Maganda to. Employed dati. For 11 years, isa po siyang recruitment manager sa isang BPO. Excited na ba kayo makilala siya, sir? Ma'am, ikaw, excited ka na ba makilala si ma'am? Sa hindi ko na patatagalin, tatawagin ko na ang ating napaka-sexy, napakaganda, batang-bata, batang-batang itsura kahit na may dalawa na siyang anak katulad ko. Diba? Ganun talaga yan eh, diba? Hindi na ngayon mga mukhang naamis ang mga mami ngayon. So, with that, tatawagin ko na. Okay lang ba? Bigyan natin ng 1 milyon? Ay, late ka, sir. Again, 1 milyon! Sabi niya. 2 milyon! 3 milyon! 4 milyon pa lang ba? Para kay Ma'am Irene! Sabi niya, Anyway, ayun po. By the way, my name is Irish Dimper. 38 years old na rin po. Then I have 2 kids. 1, 15, yung eldest ko. Then yung youngest ko is 9 months. So, kakapanganak lang. So, tama po yung sinabi ng speaker natin. For 11 years, I was employed as a recruitment marketing manager sa BPO. I started to member here sa UPS ng January. So, 1 year na po ako. And then, yun po, full-time na po ako dito. So, yun po. Okay, so, bakit kayo nandito? Alam niyo ba kung bakit kayo nandito? Yes! Alam niyo kung anong orientation to? Yes! Okay, good. Kasi, the reason why you're here, ito po, it's technical level orientation. Okay? Kasi, actually, napaka-importante po na nandito po kayo kasi hindi nyo po mapapalaki yung organization nyo or grupo nyo pag hindi po kayo marunong mag-navigate ng system. Why? Siyempre, di ba, for example, meron kayong prospect, meron kayong invite. Then, tinanong niya, so paano ba yan? Paano mag-loading? Paano mag-ticketing? So, simple question, hindi nyo alam i-demo sa kanya. Tingin nyo po ba maniniwala sa inyo yung prospect nyo? Diba? Eh, di ba yung system natin napakaganda? Kasi technology na talaga tayo eh, di ba? Sabi nga nila, pag ang business mo wala siya sa online, expected 5 years from now, talagang mawawala siya sa market. So, ang business natin, system-based, technology-based. So, napakalaki po natin lahat kasi ito po yung napag-desisyon na nating business. Sino pa po yung mga hindi members? Ayan na. So, mag-decide na po kayo. Ayun. So, okay. Let's start, ha? Ayan. So, again, very important yung nandito po kayo for attending technical level orientation. Kasi we'll be teaching you kung paano mag-navigate ng system. Okay? So, sino may familiar dito? Okay. So, sa mga hindi pa members, alright, ma'am? Meron ka na po ba ganito? Yan. Kuha ka po sa cashier. Okay, ito yung pipilapan mo later. So, magpag-guide ka na lang sa sponsor mo, ha? Sa mga hindi pa po members or sa mga sponsors po ng mga invites po nila, please get your invites, okay? So, ito yung application form natin na makukuha ko sa cashier. This is free. So, that is the first step, okay?
para makapagpa-member kayo dito. And ito yung disclaimer natin, okay? The company will not provide scheduled trainings, orientation, and system demos for new dealers. So, as you can see, yung management ko talaga is talaga nag-provide ng trainings for all of us para to make sure na talaga lahat tayo kikita at hindi po tayo magkakamali. So, ganun po talaga tayo kamahal ng Unified, di ba? Kasi kung wala pong pakialam ang Unified sa atin, hindi sila magpaprovide ng mga trainings na ganito. Ahayaan nila kayo on your own, okay? Pero, yun nga, we highly recommend that the new dealer shall see to it that she had attended these trainings first before offering the service to anyone. So, bago daw kayo mag-transact. Okay? Failure to do shall not render the company liable for any misuse and misrepresentation of the unified products and service. The UPS Global PMI package is to be used as a personal or home-based business only. Any plans to upgrade shall be subject to company accreditation first. Okay. So, ito yung sinasabi ko na pag hindi pa po kayo equipped or hindi pa kayo knowledgeable sa system, and then, syempre, nagmagaling kayo, kala nyo parang ano lang yan bagong gadgets na kaya yung aralin na mag-isa kayo. Pag nagkamali po kayo ng transaction, hindi po liable si company, okay? It's human error. And I want to remind everyone, pag human error, you don't have any rights para po ituro si company, okay? Yan. Availing e-cash account, present to valid government IDs. So, ito yung mga valid IDs na natin. Actually, I've learned last week na PhilHealth is secondary IDs na lang. Yun. So, ito yan siya. Passport, driver's license, SSS. You can actually, pwede nyo pong picturean for your reference. Okay? Yeah. So, let's go to familiarize the system. So, ito yung mga portals natin. So, sino yung madalas gumamit ng mobile app? Oh. Yan. Ito yung madalas kong gamitin, mobile app. So, yung iba, web or desktop? Well, actually, kung mga hub owners at saka e-cash pay center owners, I highly recommend to use desktop application kasi si desktop, siya yung nag-a-adjust sa internet connection nyo. Okay? So, ito, si mobile app, very convenient kasi naman, on the go lang. I mean, lagi naman natin hawak yung phones natin, di ba? So, as long as you have internet connection, you can transact anywhere, anytime. So, ito yung Android phone, version 6.14.1. Well, actually, nag-update yan ng pusa. So, i-update nyo lang siya from Play Store. If you're not aware, actually, ang server natin is Amazon. Same server ni YouTube and Facebook. Okay? So, ito, makikita nyo siya, just download it through Play Store. Okay. So, yan. Ito naman, web tool, and then ito yung desktop. So, paano yung ma-avail yung desktop application? Paano yung mata-download? Of course, you need to download the web application first through www.upsexpress.com.ph. So, yan. Meron yan sa baba na desktop installer. Just click next. Yan. For sure, yung iba makikita niya yan eh. Okay. Ito yung web interface. Ito yung download desktop installer. Yan. So, pagka-login nyo from web application, syempre, you'll see all the services. So, below yung mga services, you'll see desktop installer downloader. Okay? So, i-next nyo lang. Okay? So, ayun na. Desktop application na to. Yan. I-run nyo lang. Okay, nakakasunod naman to. Basta puro next lang po yan. Wala na po kayong ibang i-build-in dyan. Oo. Yeah. Kasi maganda po talaga ang desktop. Okay, then run. Yes. Okay. Yan. And then, yung sa iba, for example bago yung login, yung account nyo sa device or sa web, magkakaroon kayo ng notification na this device is not yet activated.
Okay? So, huwag po kayo magpapanik. May iba po kasi newly members na, syempre, di ba, nag-login. Tapos, biglang this device is not yet activated dun sa device nila. Ma-irate. Kasi bakit daw, hindi pa daw activated, eh, nagbayad na sila. Actually po, ito po is safety security feature po ng company na hindi po niya pinapayatan na may mag-log in na ibang tao sa device natin. Without our permission. Okay? So just please click log in to continue. So ito yung iba-ibang ways to register. So for mobile app, web application, and desktop. Okay, to register. Yan. How to register dealer. Actually, para sa iyo to kasi hindi ka pa member. Ayan. So ito, yan. Step 1. Okay, login details. So I want to remind everyone sasabihin nyo rin po sa mga newly members nyo, na pag login nyo po dito, kung ano po yung accurate information, yun po yung kailangan nila ilagay dyan. And then yung system natin is very user-friendly. Pag hindi po nag-match yan, magre-red yan. Okay? Kung ano po yung input, yun din po yung output. Okay? So, pag sinabi po ni system sa incorrect login, incorrect po talaga yun. Okay? May iba po kasi talaga na, hindi tama naman yung type po eh. Hindi po yun. Type po kayo. Okay? Yan. So, password must be minimum of 8 characters. Alphanumeric. So, pag hindi po kompleto yan, hindi po yan mag-push through. Okay? Then, step 2. So, ito na yan. Diba? Yung last name, yung first name, yung birthday, kung saan country. Ito po. May iba po, pag nag-register excited, lalagay lang nila yung mobile number nila, email address nila, then magpo-proceed sila sa step 3. So, please be reminded na dito, kailangan pa po natin siyang isend to validate. Okay? Magsasend po yan ng 4 digits verification code sa number na nilagay nyo. So, dapat yung mobile number na ilalagay nyo dyan must be updated. At saka yun yung gagamitin nyo sa business nyo na to. Why? Kasi lahat ng mga transactions like verification codes from remittance, dyan po babagsak. Ino-notify po kayo. Same thing with your email address, all your transaction receipts, dyan po babagsak sa email address nyo. Nalilagay nyo dito. Okay? Then of course, your permanent address, zip code, then just step 3. Then okay, then ito yung step 3, network details. So please, doon po sa mga sponsors, i-guide nyo po yung mga newly members kasi pag nagkamali po sila dyan ng tracing or ng lagay ng reg code or ng positioning, magugulo po yung organization nyo. Okay? Diba meron tayong mga point system? Paano yung strongest leg? Ano yung weak leg? Diba? So ngayon, mamaya nagkamali siya. Hindi pa yun. Nagkamali na. Naloko na yung structure ng organization nyo. Then, step 4, yung registration activation na. Okay. So, yan. Additional information, yung reg code, AR number, then PIN code, na ibibigay sa inyo ng cashier. Okay. Then, after ma-register, malalaman nyo naman kung successfully registered na kasi makaka-receive kayo ng ganitong notification. Okay. Yan. So, ito yung, dito, sa mobile app. Actually, ako, mas madalas gamit ko pag nag-activate ng new dealer mobile app. Mas madali eh. Pero, ayan, ito naman desktop application. Okay, pwede rin sa web. Okay, login, mobile app, interface, web interface, desktop interface. Okay, why am I showing this? Okay, kasi para aware yung iba, kasi mamaya ang ginagamit lang nila web at saka mobile. Ngayon, pag nag-desktop sila or nag-web sila, magugulat sila, akala nila iba. Okay, so ito po yung mga itsura niyan ng dashboard. Okay, so login na tayo sa desktop. So, username, then your login password, and click login. Yan, ito yung sinasabi ko kanina.
you'll be receiving notification like this. So all you need to do is to click to activate from your email. So i-check nyo yung email nyo. Kasi everything na for example, meron kayong multiple accounts. Diba? Lahat yun, pag nilogin nyo sa device na yun, makaka-receive kayo ng ganito. Okay? So you need to activate na lang. Huwag po kayong magpapanik. So pag, for example, lumipat naman kayo, nag-laptop kayo, ganyan din po. So safety security feature po siya. So activation successful. So pwede na kayo ulit mag-log in. Yan. So ito yung dashboard ng desktop. So I also suggest basa-basa tayo ng announcement. So yan. Main page. Then we have FAQs. Sino nagbabasa ng mga FAQs natin? Ayan, ang galing. Kala ko wala eh. Okay, yan. Tama po yun. Kasi actually, ang FAQs po natin is embedded dito sa system, sa manual. So every time na mayroong changes or updates sa system natin, yung services, nandito rin po siya. So actually, I don't suggest naman na i-print out nyo kasi syempre, para paperless tayo, di ba? Yan. So nandiyan siya lahat. If you wanna know kung paano yung mga, yung sa ticketing, like yung sa mga baggages, kung yung sa mga mabuhay miles, kung pwede ba siyang i-transfer sa mabuhay miles number, no pwede yan. So yung makikita yan. Remittance, general FAQs. So, basahin nyo lang. Online ticketing support system. We have 24/7 customer service. Okay? So, as sa customer service natin, you can actually go to online customer support. And then we have our new primary communication, Comic2. Sino na nakapag-log in? Or sino na po nakapag-download ng Comic2? Play Store. Wala pa, may assignment kayo sa akin. Download nyo si Comic2. Actually, pwede nyo siyang i-download from Play Store. Then yung sa mga gumagamit ng web application, meron siya sa gilid, yung chat na icon. Comic2 yun. Okay, so pwede nyo i-chat doon yung mga CSRs natin for your concerns. Okay, so remittance. Ito yung remittance natin. Okay, smart money. Yun, eCash to GPRS outlet, eCash credit to bank, cash card, cardless padala, Cebuana, Forex, eCash to eCash. Alam niyo po ba kung bakit 80% of our franchisees are OFWs? Kasi 1 peso to 50,000, 25 pesos lang. Okay? So, ganun yun. Kaya eCash to eCash, ano natin, talagang panalo sa service natin. Remittance? Yan. Pero, sa remittance natin, we have our rule. Sino nakakaalam ng KYC system? Yeah. KYC system means know your customer. Yes. Kasi di ba we're regulated by Bangko Sentral ng Pilipinas? And then, we're in the remittance industry rin kasi. So, ngayon, syempre, kailangan maging responsible kayo doon sa mga pinagtatransakan nyo ng remittance. Kasi mamaya, hindi nyo alam, laundered money na pala yan. That's why, pag nag-remittance kayo, you need to get their IDs. Okay? May mga valid IDs, ha? Ayun naman siya eh. Kailangan po yan. Every customer po. Except syempre kung magulang mo naman, di ba? Okay lang yun. Pero syempre kasi hindi liable si company yan. Pag mamaya laundered money na yan. Okay? So yan, remittance. eCash convert to load fund. Sino na nung nabiktima dito? Or sino lang naka-encounter ng business partner na angry kasi may fund daw pero naglo-load siya, hindi siya makapag-load. And isa lang po sagot niyan. For sure po, kung sino yung business partner na yun, hindi po siya umatan ng trainings. Tama. Okay? Kasi ito po, okay, di ba our product is eCash, eCash wallet. So, eCash wallet, yun yung kukontan mo for you to transact all services, including loading. Okay, so ngayon, meron kasi ako mga encounter. So, syempre, nag-member, di ba? Nag-fund siya, 5,000. Ngayon, excited siya mag-load. Load. Tapos, nung nag-load siya, insufficient balance, nagalit siya.
Sabi niya, hindi naman totoo yung system. Kasi insufficient balance, meron akong 5,000. Eh kasi nga po, hindi pa po niya kino-convert from e-cash to load wallet niya. Okay? So, ano yun? So, I highly recommend dun sa mga sponsors na, sa mga leaders na dito. Lahat naman tayo o leaders eh, di ba? Na i-encourage nyo yung mga business partners nyo to attend trainings, technicals, or at least teach them. Kasi pag hindi, kayo po yung magiging CSR na mga yan. Kaya, okay? So, yan lang. Punta po kayo ng remittance send, e-cash convert to load fund. Okay? Amount to transfer. For example, yung example ko nga kanina, no? From e-cash, 5,000. So, kung maglo-load siya ng 100, di mag-transfer siya ng at least 100 sa load wallet niya. Now, that's the time na pwede na siya mag-load. Okay? Kailangan pa naman yung load wallet niya. And, aside from that, actually, kahit nga po naglo-load na siya or nag-transfer tayo from e-cash to load wallet, nag-i-income tayo. Nag-upfront income tayo. Sino malalakas sa loading dito? Yung iba. Yung iba, ano pong malakas sa inyo? Ticketing. Insurance. Ayan. Sa loading po, kasi kung hindi nyo po alam, mega dealer na po tayo lahat, ha? Hindi lang po tayo retailer ng load. Dealer po tayo. Meaning, lahat po ng mga friends nyo or kakilala nyo na gusto mag-loading business, pwede nyo pong i-activate as your retailer for free. For free lang po. Kayo po, kung gusto nyo rin pong singilin. Pero for free lang po siya. Okay? And then, upon ano po yun? Syempre, every time na meron kayong retailer, pag nag-load kayo sa kanya, you'll get percentage. Okay, from that. Okay, remittance payout. Yan. Successful. Ganyan na. Pag, madali naman po siya. Once na dinig nyo yung submit, then yung transaction password nyo, successful yan. Okay. E-cash to retailer load wallet. Ito na yun, yung retailer nyo. Okay. Ang retailer load wallet, yan, ito, pwede yung pong picture niya. Nag-start po siya sa UF000. Nagkakaiba lang po yan sa last 4 digits. May iba ako na i-encounter dealer na. Yes? Kasi nakapag-activate ako ng tatlong retailer. Yung first 2 times, kapag may option dun sa mobile phone na mag-transfer ako ng funds sa kanila. Pero ngayon, wala. Hindi ko makita. Saan ko makikita yung kanila? Ma'am, nasaan tayo? Opo. Ano pong gamit nyo? Mobile app? Mobile app po, nasa taas po siya, upper right. Wala na nga eh. Wala. O, nag-update po kayo. Nagta-transfer po kayo sa load sa retailer, mga. Nakapag-transfer na ako twice eh. Pero ngayon, naubusan nga ng load yung anak ko kasi anak ko yung retailer. Hindi ko ma-transfer ang Sige ma'am, titignan ko yung ano mo. Pero nasaan po yan? Pag mobile app, nasa taas po siya. Nandun siya sa 3 dots. Okay, dati diba, nung hindi pa updated yung mobile app natin, pati yung sa load, doon din. Pero ngayon ang naiwan na doon, yung magta-transfer sa retailer. Yes. Okay, yan. So, meron naman siya notification, i-confirm na lang yan. Pag successful, ibig sabihin, successful siya. So, meron din tayo e-cash to SGD load on. Yan naman yung mga partners natin sa ibang bansa. E-cash to e-cash, ito yung sinasabi ko. E-cash to e-cash means like tayo, pwede tayo magbalikan ng fund. Okay? For example, yung business partner mo nagkulang ng fund, magtitigating. So, magkasama kayo. Pwede siyang sabihin niya sa'yo, pero ka bang 1,000 dyan? May fund ka ba? Kasi naman, kasi kulang ako ng 1,000. Si business partner, pwede siyang mag-set ng 1,000 sa kanya. Yung transaction ko na yun, that is e-cash to e-cash. Yun lang po, please be reminded na every time na nag-e-cash to e-cash kayo, nababawasan kayo ng 25 pesos. So, ang sisingilin nyo with business partner is 1,025. Okay? Basta 25 pesos ang sisingilin nyo sa kanya kasi yun yung nababawas sa system nyo. Okay? Then, amount and transaction password. Baka meron nagtatanong sa inyo kung ano yung transaction password na kanina nyo pang nakikita.
So, si transaction password, ito yung transaction password na nilagay nyo upon registration. Aside doon sa login password nyo. Magkaiba yun. Si transaction password is one of your safety security feature again na kahit na maiwan mo yung system mo or yung phone mo dyan, hindi siya ma-access ng kung sino man. Kasi ikaw lang yung nakakaalam ng password mo. And yung transaction password. Okay? Yes. Okay, eCash na eCash. This is desktop application. So, sender, then beneficiary. Actually, mas madali po mobile app. Mobile application. Oo. Yan. Then, successful. Okay. So, eCash to smart money. Are you familiar na lahat ng smart money outlet merong smart money number? Yes. Okay. Buti naman. Kasi meron business partner before, may teller, siguro bago lang din yung teller, wala nang smart money number. So ngayon, hindi niya ma-pay out yung business partner natin, hindi niya ma-pay out yung pera niya. So ang ginawa ko, sabi ko, kakausap lang sa teller. Kinausap ko, lahat po ng smart money outlet, may smart money account number. Sabi ko, ma'am, wala po talaga eh. Ang number lang po namin, yung pinagamit lang po namin for payout. So, nagbigay siya ng number na mahaba. Sabi ko, ate, yun. So, ngayon, kung kayo yung nakakaalam, i-orient nyo rin yung teller. So, kasi, yun nga yung advantage nyo eh, pag uma-attend kayo ng trainings. Kasi meron kayong learnings, di ba? Meron kayong knowledge. Kasi pag hindi, pag sinabi ni teller, ay ma'am, wala, hindi kayo maniniwala na lang. Hindi nila na-paid out. Di ba? So, yan. Sa eCash Smart Money, online database tayo, di ba? Kasi wala naman tayong registration form eh. So, all you need to do is to add all your beneficiaries or senders. And then, every time na magpaparemitan sila, isa-search nyo lang siya. Okay? So, that is your online database. Yan. First name, middle name, last name, email address, mobile number nila, address. Actually, ako, tip ko ha, yung sa address, huwag nyo na pong kompletuhin. Kung QC. Valenzuela. Yung iba po kasi talaga pinukomplete pa pati number ng bahay nila eh. So yan, tip lang naman po yun. Pero it's up to you kung gusto nyo pong kompletuhin eh. So yan, yung birthday, yan, successfully registered. Yan, kita niyo yan. So, every time na i-click niya or isa-search niya yung name, makikita nyo na lang dito. So, pag magpapatransact siya ulit, i-click nyo lang yan. So, again, this is desktop application ha. Sa mobile interface, sa mobile app, ganito rin naman. Nandoon din siya. Iba lang yung itsura niya. Yan. Okay, select a center. Ayan, ang dami na, di ba? So, kahit kailan, pwede po kayong register ang sender nyo at saka beneficiary nila. So, text lang. Then, smart money, ID type. So, for smart money, hinihingan po talaga tayo ng number. Okay? So, dito sa ID type, kung ano po yung number doon sa ID. Yan, ID number, ID type o driver's license ba yan? Okay. Then your transaction password. Okay, ito yung smart money account number. Okay. Yung amount. Successful. Okay. Yun yung summary. So, pwede nyo siyang i-review. Sa mga home base, okay, kasi sabi, paano kikita pag home base? Pag sa remittance, di ba may service charge sa mga remittance partner natin? So ngayon, mag-mark up ka on top of their service charge. Katulad ko, for example, sa subdivision po namin, may nagbabayad ng Cebuana. So sa Cebuana, 1,000 kung gusto niya ipadala. So ang service charge ng Cebuana is 50 pesos. Pero sa amin, pag lumabas pa sila para pumunta ng Cebuana, gagastos sila ng 50 pesos. Okay? So ang ginawa ko na lang, sumingin ako sa kanya ng 20 pesos. Natuwa pa siya. Kasi unang-una, hindi na siya hindi na siya bibilang, hindi na siya lalabas, at saka nakasave pa siya ng 30 pesos, di ba? Kasi 20 pesos lang naman yung siningil ko sa kanya, na service charge. So, bali 70. 70 lahat. Kasi kung pupunta pa siya doon, 50 pesos plus 50 pesos, di 100 na yung ginastos niya. Okay? For home base,
we're selling convenience. Okay? Yun po yung sabihin nyo sa mga prospects nyo, sa mga business partners nyo na sinasabi niya, ba't ganito ang mahal, ganyan. We're selling convenience po. Lagi nyo pong i-aanat or lagi nyo pong i-assume yung, for example, kung magkano yung nagastusin nila pag lumabas pa sila. Diba? Magkano yung masisave nila. So, ganun po, lagi nyo pong sasabihin ano yung benefits na makukuha nila. Okay? Pag meron silang ganitong system. Kasi sa amin, yung mga ganito, pang personal na lang din eh. So, very convenient, di ba? Una-una, nagbe-benefit yung family ko, nagbe-benefit din kami as, syempre, ginagawa namin business. Diba? Dahil sa mga neighbors namin, hindi na sila lumalayo. Iniiwan na lang nila sa amin yung mga receipts nila or yung mga ipaparimit nila. Okay, so yan yung smart money. So, tracking number. Okay, yan. Ito po is our online transaction receipt. So, 2 copies yan. Actually, ako ang ginagawa ko, since online tayo at home-based ako, ini-screenshot ko, sinesend ko sa isang customer ko. Kasi all they need naman is yung proof na nag-transact kayo. Okay? So, ayan. Tapos, itago nyo lang po yung mga receipts nyo rin. So, ito yun, di ba, mayroon kayo. Sa mobile to eh, sa texto. So, makaka-receive kayo ng ganyan. Okay, yan. So, e-cash to GPRS outlet. So, ito yun yung sa outlet. Ganyan din. Online database, valid ID. Kailangan po talaga may valid ID tayo. Tapos, if you want, actually, nakapascal naman dyan kung ano yung mga valid IDs. Please take note of that na lang. Okay? Yan. Tracking number, yun yung ibibigay nyo sa client nyo para ma-pay out nila. We also have e-cash cardless padala. Sino nag-try na ba ng cardless? Actually, hindi ko pa nag-try ito, pero gusto ko talaga i-try. E-cash cardless. Security, ano to eh? Security ba? Yan. E-cash to Cebuana. Sino na po nagpapa-Cebuana? Ma'am, maganda po Cebuana, no? Convenient. Okay. Kasi why? Ako po na-try ko to. Pwede kayo yung sender, pwede rin kayo yung beneficiary. Why? Meron yung Father's Day, wala akong cash. Pero may naman ako sa e-cash. Ngayon, gusto kong i-surprise yung husband ko na shirt. So, what I did, nag-transact ako, e-cash send to Cebuana. Then sa second floor, merong Cebuana outlet. Ginawa ko, bumaba ako. Tapos, pinay out ko yung 1,000. So sabi ko, teller, ma'am, kayo yung sender, kayo rin po yung beneficiary. Sabi ko, opo. Diba? Amazed lang sila. Kasi sila, diba, imagine tayo nakakapag-transact anywhere. Ay, naglalakad ako, nagtatransact ako, e-cash ko sa Cebuana. Sila nandoon, nakakulong sa, four sides ng office nila. Diba? So, ganun kaganda yung business natin. So, e-cash to Cebuana, bago yung mag-push to yun, meron kayong ma-receive again na 4 digits code sa cellphone nyo para mag-push through yung transactions nyo. Yan. Okay? Yung amount, makikita nyo kung magkano yung charge eh. Pag tinype nyo na yung amount. Okay, kasi may ibang may ibang customer, magkano yung 5,000? Sabihin nyo, ma'am, wait lang ha, makikita po natin yung charge pag in-input natin. Okay? So, yeah. And then, this yung, wait lang. Ito, gusto ko talaga i-reiterate to pag sa Cebuana. Di ba, sa Cebuana outlets, familiar kayo sa Paralink, control number natin, yung nag-start sa letter P, yun po yung ibibigay natin sa mga outlet ng Cebuana. Meron po kasi business partner. Nagpipay out siya. Ngayon, 4 hours na siya doon sa outlet na yun. As in, sobrang galit na siya. Kasi hindi daw po niya ma-pay out yung pera niya. So, pinatawag niya lahat ng managers. Trinace kung nasaan yung pera niya. Hindi po matrace. Kasi alam niyo po ba kung ano yung binigay niya? Tracking number po.
Hindi po yung control number. Okay, ang control number po ni Cebuana starts with letter P, means parallel. Okay? Yun, clear tayo doon Kasi yung iba, ang tracking number po, yung nakikita nyo sa receipts nyo, that is for us, para mag-trace po ni CSR kung ano po yung transactions na ginawa natin. Okay? Yan. Yan yung receipt. Okay, ito yung P001. Okay? Ito po ang control number. So, yung sinasabi ko pong business partner, yung kinikwento ko, ito po yung binigay niya sa teller. Diba? Ito yung reg code niya, tapos tracking number, diba? So, ngayon, hindi matrace ng Cebuana. Pinagpatawag na siya ng mga managers, release nila, 4 hours siya, sobrang hassle na hassle siya. So, yun po. Kung ayaw niyo po ma-hassle, kasi ang point po doon, that business partner team, hindi po siya uma-attend ng trainings. Kasi kung alam niya po na ang control number starts with letter P, hindi po niya ibibigay itong tracking number, di ba? So, ibig sabihin, makukuha niya dapat kaagad yung pera niya. And so, hindi nga po, kasi ayaw niyo umattend ng training eh. So, ayun, kaya maswerte po kayo na nandito kayo. Okay, yan. Yan yung bibigay nyo, ha? Okay, so yan yung remittance. Okay. Actually, meron din po tayong forex, pero as of the moment, syempre inaayos pa po yung system natin. Okay. Payout, ganun din po, reference number ang kailangan natin for us to pay out. Pag wala pong reference number, hindi po tayo makaka-payout. So, ang gagawin nyo po, hihingi nyo po yan sa client nyo or sa customer nyo kung ano yung reference number. Katulad yan. Okay? Yan yung i-input nyo. Then, click submit. Actually, pag na-input nyo po yung tamang reference number, automatic lalabas po dyan yung details. Kung magkano po yung pinadala. Okay, smart money to e-cash. Okay. Meron din po tayong smart money number sa lilit, unified. Yes. Member naman? Ayan. So, yan, e-cash padala, reference number, then password. And click submit. Then ito, pwede po tayo mag-payout sa mga remittance partner natin. GPRS, yan, the Bovenia Pawn Shop, Dalton Pawn Shop, Unified, yan po yan sa cashier natin. So, kung masyado kayong, for example, malayo, tapos gusto nyong mag-payout, kesa sa pumunta pa kayo dito sa office, baka meron sa location nyo. Or merong e-cash pay center doon na malapit, or e-cash, hub outlet, pwede po kayong mag-payout doon. Yan. Okay, ito yung Cebuana payout naman. Ito, actually kasi before, meron akong online shop. So, lahat ng mga damit, clothing apparel yung business ko before. So, ngayon, pag may mga client ako or customer na nagbabayad sa akin, sinasabi ko talaga, ang mode of payment ko is Cebuana. Why? Kasi mabilis eh. Hindi na namin kailangan mag-meet up. Maghahanap na lang sila ng Cebuana outlet malapit sa location nila. Tapos ibibigay nila sa akin yung reference number. Pag binigay nila sa akin yung reference number, at saka syempre may details dyan, diba? Automatic, yung amount na pinadala niya sa'yo, diretso siya sa e-cash nyo. Okay? Ganun siya ka-convenient. So, sa mga merong other business dyan, or yung mga, for example, yung mga sumisikil, ganyan, or merong mga nagbabayad sa inyo, para maging convenient din kayo, hindi nyo na kailangan puntahan pa kasi traffic din yun di ba? You can tell them na pwedeng sa remittance, any remittance partner natin. Tapos, you just need to get their reference number. Tapos, i-pay out nyo sa system natin. As in real time, papasok siya sa e-cash nyo. Okay? So, ganun siya kaganda. Kasi ako, ito yung talagang lagi kong gamit na gamit. Okay. And I also suggest, lalo na sa mga newly members, gamitin niyo yung system nyo. Kasi why? Kasi di ba,
tayo nagpa-prospect tayo eh. Kailangan yung belief system nyo 100%. Okay? Kasi kahit na sino pa yan na mag-question sa system natin, pwede yung barahin. Okay? Pag sinabi na, hindi naman ganyan yan eh, bakit ako na-hassle? Sabihin mo, umattend ka kasi ng training. Diba? Umattend ka kasi ng training para malaman mo. Ganun lang po yung same thing sasabihin nyo. Kasi po, pag hindi nyo po talaga sila in-encourage at hindi 100% ang belief system nyo, mahihirapan po tayo magpalaki ng network. Okay? Yan. Bills payment. Sino nagbabayad ng bills? Kami. Ay, ba't may ibang hindi? Lahat. Ano yun? Hindi, okay. Alam niyo kung bakit ganun kaganda yung business natin? Kasi lahat market natin. Okay? Dahil lahat naman ng tao nagbabayad ng bills, di ba? And then sa mga bills, ilan ba yung bills na nag-transaction sa isang household? Tatlo, di ba? Parang minimum. Tubig, kuryente, credit cards, phones, internet, di ba? Ang maganda dun kasi, pag home base ka, yun nga, pag home base ka, meron tayong system charge na 10 pesos. So on top of that, katulad kanina yung sa remittance, yun mark up. Pag ma-mark up ka. So pwede, yun nga, every bills payment, imagine 10 pesos yun sa system charge. Kung ang sinisingil mo na convenience fee sa kanila is 5 pesos or 10 pesos, every transactions yun. Yun yung kita nyo, yun yung profit nyo. Not bad, kasi hindi ka naman namasahin. Hindi ka naman, di ba? Hindi ka naman kumila. Nantuon ka lang. So, yun po, pag home base. Sa e-cash pay, sino po yung mga e-cash pay owners dito? Sa e-cash pay outlet, 7 pesos po ang service charge. Pero out of the 7 pesos, you have the outright income of 4 pesos. Okay? So, yun po. Magkaiba po yung profit or kitaan ng home base at saka e-cash pay center. Yan. Ito yung mga mirrors natin, Meralco, Manila Water. Actually, ang isa pang advantage ng system natin, diretso tayo sa system nila. Okay? Dati, meron tayo third party, pero ngayon diretso na. So, real time. Though, pag sa bills, lalo ng mga Meralco, we're not accepting past due on or before due date. Yun lang yung tinatransact natin. Kasi pag nag-transact kayo ng past due, ang lalabas sa system, account expired. Okay? Again, safety security feature siya ng system para hindi kayo mabalikan ni customer. Kasi baka mamaya, tinansact nyo, pinayagan yung system, tapos naputulan siya. Kayo yung babalikan, di ba? So, kung dito pa lang, sa system pa lang natin, filtered na siya, protected na kayo, and secure na hindi nyo mapaprocess yung mga meron disconnection notice na, gano'n. So, yan po yung yung sa Meralco po, actually, ang account number niyan, yung ATM phone reference number, nasa baba. Sino kayo? Familiar naman pala lahat. Pero sa mga PLDT, broadband, Manila, yung account number po, ang ilalagay nyo talaga siya. Okay? Then please, exact amount, ha? Huwag na natin i-round off. Kasi yung iba nila-round off talaga, lalo na pag sa Meralco. Stick po sila. Kailangan exact amount po. Okay? Ayan. Then wala pong comma. Okay? For example, 1,050.60 cents. Ang may point lang po yung cents. Okay? Yung 60 cents. Then sa government, we have NSO, SSS. Okay? Yan. Yung payment receipt, ito po yung transaction receipts natin. Actually, makikita nyo po lahat ng transaction receipts nyo sa general report. Sino mahilig magtingin sa general reports? Sila. Alam ko kung bakit. Oo. Dito, hindi kayo mahilig tumingin sa general reports. Sige, magpadami pa po kayo ha. Yun. Sige. Hindi, actually po, aside doon, ako po kasi, pag meron akong gustong balikan na receipt or transaction, for example, may nagbabayad sa akin, tapos yung wala siyang, hindi niya dala yung bills niya.
doon ako nag-rely doon sa receipt niya before. Kasi same lang naman yung account number niya, di ba? Yung PLDT. So, ngayon, doon ko na lang titignan kung ano yung account number niya. Doon sa general report, tapos may mga category doon, di ba? Bills payment, remittance, insurance, yun. So, doon lahat lalabas yung mga naging transactions nyo, download nyo lang yung receipts. Doon. Loading. Ito pa sa desktop, makikita nyo dyan, merong sign kung green, online yan, pag red, offline. Okay, wala naman siguro nagpupumilit na mag-load kahit na naka-red. Okay. Pag sa mobile app, pag nag-transact kayo, ang lalabas niyan, for example, load, di ba? Kasi wala namang indicator eh. Load is offline. Minsan, pag offline si load. Gawin nyo lang, try nyo lang try. Kasi meron yun, like kahapon, nag-load ako. So, mga 2 p.m., offline daw si load. Pero pagdating ng mga 4 p.m., nakapag-load na. Okay, yan. Ang maganda po sa loading natin, hindi lang tayo load sa smart, ha? Meron tayong mga prepaid cards, kuryente load. Okay, if you're familiar with that. Then meron din tayong mga game cards, signal TV. Ganyan. Actually, meron ako mga retailers grabe, ang lakas mag-load sa game cards. So, gawin nyo, pwede po kayong makipag-partner sa mga computer shops. Mobile number. Yan. Ito yung mga iba-iba, yung prepaid cards. Okay, ito. Sino yung mahilig po sa ticketing? Ticketing. Yung iba, hindi pa ba nagtatransact ng ticket? Okay, bakit? Ito ma'am, after dito, for sure magta-transact na kayo. Kasi dito, in 2 weeks, di ba nag-franchise ako, January, 2 weeks ko, nabawi ko yung ROI ko. Why? Kasi for sure naman lahat tayo, marami tayong mga friends or kakilala na nagta-travel. Diba? And then for sure naman, nung nag-avail kayo ng system or nag-franchise kayo, in-announce nyo. In-announce nyo ba meron pang nakatago? In-announce. Okay. I-promote nyo po na meron na kayong airline ticketing and traveling source sa business. Ewan ko lang kung hindi po mag-message sa inyo lahat ng mga friends nyo. Okay? So, that's what I did. In 2 weeks, sabawi ko yung ROI. Kasi sobrang dito malaki po ang kita. Kasi sa ticketing, pwede kayong mag-markup. So, pag domestic, pwede kayong mag-markup from 500 to 100 to 500 pesos. Okay? Per weight, per pax. Okay? So, domestic yun ha. So, imagine nyo, meron kayong friend na babiyahe ng Boracay. So, since friend nyo siya, minax nyo ng 500 yung markup nyo. Okay? Eh, syempre, babalik naman siya dito, ma'am, di ba? Babalik siya. So, ngayon, sa kanya pa lang, 1,000 na. Eh, may kasama pa siya. So, lima pala sila, syempre, mga friends, di ba? Ganyan. Or yung mga boyfriends, girlfriends sila. So, pagpalagay mo na lang 5 sila. So, naka 5,000 ka agad in 4 minutes. Okay? So, that's for domestic. Okay. So, yung sa mga promo po, like Cebu Pacific, AirAsia, Philippine Airlines, ang promo po talaga is 3 months or 6 months from now. Hindi po siya yung bukas may promo or next month may promo. Hindi po. Ang gagawin po natin doon, di ba nag-announce? Madalas naman po, in-notify tayo ni Global eh. So, nakikita po siya sa announcement. So, ngayon, ang titignan nyo yung travel date. Kung kailan po yung promo period na yun. Yun po yung titignan natin sa system. Pero, kung meron po tayong mga clients or customer na friend, pero kapag promo bukas, sabihin niyo po wala. Wala po talaga. Oo. 3 months to 6 months po from now. Okay? Ganun po kaya nga po sila nagpo-promo eh. Kasi at saka mabilisan po yan. Okay? So, ayun. So, yun. Domestic yun ha. Yung 100 to 500 pesos per way per pax. Pag international po, yan, ganyan na lang. I-update nyo lang yung current markup nyo. Then, update your transaction password. Magiging successful yan. So, before kayo mag-search ng flight, pag na-update nyo na yan,
nandoon na yung markup yun. Actually, ang markup natin, hindi siya nakikita ni customer. Kasi nakatago siya sa taxes and fees. Okay? And then, yes, successful, di ba? Pag sa international, 500 pesos to 1,000 per wafer packs. Sino dito yung mga, maraming kakilala na nag-Hong Kong? Singapore. Wala? Sila. Sige, Makati na lang. Kung nagtry ako kahapon, Opo. kasi nandito yung hindi naging successful kasi British citizen kasi ako, Opo. tinatesting ko, makakuha ko ng ticket. Wala, hindi ko nakuha. Bakit po, Anong ka? inano niyo po, kasi sa international country, then yung city, then yung airport. Ginawa ko niya. Kasi, Sige po, like na po natin. Sige. Ayun po, kasi tayo kasi we're partnered with 306 airlines eh. So, pati yung mga Lufthansa, Etihad, Eva Airways, meron dyan. So, meron nga po kaming customer na sa London sila. Yun, London to Manila. Though, syempre, meron yung mga layover. Okay naman po sa kanila. So, sa push sila talaga nagpapapush. Okay? So, yun. For example, pag international, binax nyo 1,000 ma'am. Diba? Siyempre, kahit na nga 1 way lang yun, okay lang yun. Kasi 1,000 pa rin yan. Ang rule ko, actually, pag ako nag-book, pag isang tao lang siya, ano yan, nasa 500 pag domestic. Pag international, 800. Para pag mabait ako. Ayun. Tapos, pag marami, wag po tayong maaalangan na mag-mark up ng mababa. Lalo na pag ang binubook nyo naman 9 or 8, di ba? Pwede kayong mag-mark up ng mga 200, 150, ganyan. Kasi balikan naman yan eh. Imagine 150 per way, per paso, di 300 ka na doon sa tao ngayon. Eh kung 9 naman sila. Diba? Sabi nga nila, sino Chinese dito? Sabi nga nila sa Chinese, diba, kahit na piso-piso yan or 50 cents yan, basta parami. At saka merong pasok na pera. Good business. Diba? So, gano'n. Yun po yung mga strategies natin. Yes, ma'am? Paano po yung sa mga non-citizen? Non-citizen? Opo. Actually, may yun eh, yung documents na ipro-provide nyo. Ipapasa nyo siya sa CSR. For example po, nagawa, yung mga Japanese sa pasok ng Philippines, hindi naman po nila kailangan ng visa. Ano yung pwede na ipasa? Ang kailangan po nila yung documents, documents po, na i-provide ng ticketing CSR natin. Actually, pag ganyan, meron din po akong na-encounter na ganyan eh. Kino-ordinate po siya sa ticketing muna. Tanong lang po natin. Bago niyo po i-book? Yes, oo. Bago niyo po muna, sasabihin niyo po muna sa kanya na ito yung mga documents na kailangan provide, ganyan, upon booking. Kasi mamaya, binook mo, tapos hindi pala siya kompleto doon sa documents na hinihingi ng airlines or hinihingi natin, hindi siya mag-push through. Pati pa yun po sa mga senior citizen, na ibubook po natin, kailangan po yun may OSCA IDs. Okay? Kaya, kung nag-book tayo, ito na. Kasi may business partner, ginawa 5 adult, isa lang naman yung senior citizen. Ang ginawa niya, clinic niya lahat. So, lahat naging senior citizen. Diba? So, ngayon, ito, may round trip one way, origin. Domestic po to ha. The destination, yung departure date, yung return. Ang max natin is 9 packs. Okay? Then child or infant. Then ito po may tick box, senior citizen. Okay? So ngayon, for example, 5 adults. Okay? Tapos meron kayong kasama na senior citizen, isa or dalawa. Hiwalay niyo po siya ng booking. Okay? Huwag niyo pong i-click yan kasi lahat yan magiging senior citizen ng rate. Pwede ba po push ko yan, pero hihingan kayo ni customer service ng OSCA ID. Pag hindi kayo nakapag-provide ng OSCA ID, hindi rin mag-grant yung booking. So, abort siya. Okay? And then, ito, select airlines. Kung meron kayong, for example, si client may specific airline, pwede nyo siya na i-filter. Pero ako, I highly recommend na all nyo na lang. Kasi, pag in-all nyo,
client na yung bahalang mamili. Ako kasi i-screenshot ko eh. I-screenshot ko, ayan, sa child. Punta tayo dun sa ano ha. Pag lumabas lahat ng airfare, yan. Ganyan. I-screenshot ko na sa kanila yan. Tapos sila na mamimili. Kasi may iba, hindi naman particular yan sa mura or mahal. Mas particular sila doon sa oras nila. Tama? Mamaya ibigay mo yung pinakamura. Sobrang gabi naman yung flight. Diba? Ayaw nila. So, it works pag sila na yung namimili. Tapos kung nakapili na sila, yun na. Saka yung i-click. And then, ang advantage natin, di ba, lahat ng airlines na may biyahe ng araw na yun, lalabas siya dyan. As you can see, meron dito si Pacific, Philippine Airlines, AirAsia. And then, i-click nyo lang. So, papiliin nyo siya. Okay? Dito, sa nakikita yung airfare, di ba nag-mark off kayo kanina? Upon booking, upon searching flights, nandito na po siya. Okay? Yun po ang advantage natin sa mga direct website. Kasi di ba minsan kita mo ang mura eh. 1.5 lang, Manila to Boracay. Pero pag naka-reach ka doon sa step 5 nila, doon sa payment details nila, yung 1.5 naging 2.5 na, or 3,000 pa. Diba? Ito, kung ano yung nakikita nyo dito, what you see, is ito talaga yung exact airfare no? Exact airfare, with your markup na. Okay? Huwag nung isi-send sa kanila yung second page, ha? Kasi, nandun yung markup eh. Di ba makikita nyo doon yung sa receipt, bago mag-push through, markup, taxes and fees, baggage, yun. Ang isi-send nyo lang sa kanila or ipapakita nyo is ito. Okay? And, ang onboard baggage natin, actually, ito dati ito. Nasa system natin. Pero ngayon, pag may excess check-in package, i-coordinate na natin siya kay CSR. Sino naka-encounter na ng ganon? Wala. Sige, hindi ba kayo nag-ticket? So yun, pag nag-ticket kayo, okay? For example, may client kayo, di ba? PAL, yung airline niya. Sa Philippine Airlines, 7 kilos free hand carry. 10 kilos free check-in baggage. Ngayon, meron 15 kilos daw yung check-in baggage niya. Okay, ngayon, ang i-coordinate nyo kay CSR, 5 kilos na lang. Okay, 5 kilos na lang, which is 315 sa atin. So, mura pa rin siya. So, gano'n lang siya. Ngayon, ibibigay nyo lang kay CSR sa online customer support ko, lahat naman marunong na mag-online customer support. Ibibigay lang natin yung PNR number ni customer, yung receipt, yung PNR, tapos yung details nila. Yan. So, pag okay na, click nyo lang to, yung terms and conditions and fair rules and transaction password, and book. Yan. Meron naman yung booking information na marireview nyo muna. Okay? Yan. So, ngayon, pag na-book nyo na, hindi automatic yung lalabas yung e-ticket na. Kailangan nyo puntahan yung e-ticket logs. Sa desktop, sa mga gumagamit ng desktop application, ganito yan, pupunta kayo sa e-ticket logs. Sa mga gumagamit ng mobile app, pupunta kayo sa booking transactions. Okay? Yan. Ito yun, yung makikita nyo. Actually, ito, mobile app yan. Yan. Pag bagong book, yellow pa yan. So, gagawin nyo, i-click nyo. Ang next niyan, yan, status, click, nakiklik po yan. Click mo yung check status, then get ticket. Yan. Flight is successfully confirmed. Then, pag international, same thing, ito po. Country, city, airport. Then, destination. So, tayo, as businessman, businesswoman, syempre, di ba, we are responsible na talagang asikasuhin yung business natin or pag-aralan. Huwag na po natin itawag sa CSR kung ano po yung city nung pupuntahan natin. Di ba? Meron po kasi talaga, di ba, pati yung city or airport. For example, Los Angeles pupunta, no? Di ba? United States, Los Angeles. Minsan,
tatawag sa CSR natin para itanong lang kung anong airport sa Los Angeles. Tapos pag hindi nakakonect sa CSR, magagalit. Pwede naman po natin i-google. Okay? Yun po ha, pwede po natin i-google yung mga nandito po na information. For example, yung country. Punta kayo, for example, United Arab Emirates, tapos meron kayo pupuntahang city. Kung maraming airport doon, pwede nyo i-search kung ano yung mga airport na doon sa bansa na yun. Lalabas po yan. Actually, pag tinect nyo yung 3 letters pa lang, automatic siya. Lalabas, pag tama. At kung meron, may airport na nakalagay doon, okay? Yan. Dito ba, actually, pag Philippines, Metro Manila, NI pa lang eh. NI din, lalabas na agad yan, Ninoy Aquino. So, ganun siya. Ganun ka user-friendly ng system natin. Ito madalas ko, Singapore. Sa Singapore yata maraming city. Especially sa Korea yata. So, merong mga business partners na pati yun, yung mga city at saka airport ng city na yun, tinatanong. So, let's be, responsible na lang sa sarili nating booking. Okay? Yan. Dito naman, as you can see, diba, meron tayong, ayun o, yung issue. Isa makikita nyo dyan, meron pang Lufthansa eh. Yan, Etihad, ganyan. So dito, kikita nyo yung departure time and arrival. Okay? So again, screenshot nyo lang, hayaan nyo na lang silang mamili kung ano yung gusto nilang airfare. Okay? Yan. Okay, so same thing. Kung may check-in baggage sila, coordinate lang natin kay ticketing CSR. Okay, booking e-ticket logs, yan. Pag red, cancel po yan ha. Baka meron kayo, for example, may encounter, bubong kayo, tapos biglang nag-red. Cancel po yan. Gawin nyo po, tawag po kayo agad ng ticketing. Tanong nyo kung ano nangyari. Huwag po tayo mag-double-double na, parang for example, ay red, try ko nga ulit. Diba? Mag-double po yun. Okay? Hayaan nyo po muna. Doon na-rollback naman siya. Yung sa, di ba na-cancel? Yung e-cash na nabawasan, mababalik na yun? Yes, oo. Rollback yun, automatic. Meron ako yan, kasi actually, ito rin po ha, if we're doing this, I mean, if we are booking someone, make sure na okay yung internet connection natin. Kasi minsan, pag naghihina yung internet connection natin, ano lang siya yung processing. So, kala mo cancel, kala mo wala nangyari. Yun pala, nabook na siya. Okay? So, ano nangyari sa akin, tinuloy-tuloy ko ilang beses. So, tatlong booking ko. Pero na-rollback siya. Oo. Na-rollback siya. And then, ito, meron akong i-share. Sino mahilig magpuyat dito at saka mag-book ng puyat? Wala? Wala naman. Kasi ma'am, meron ako experience. Tita ko naman sila. Pero 12 sila. 12 packs. Manila to Busuanga, Coron. Lahat sila senior citizen. Dito tuwa ako kasi meron ako dapat na profit doon ng 3.5. Kasi syempre yung markup ko, hindi ko na maalala kung magkano yun eh. Basta sa 12 na yun, 3.5 ang profit ko. Ngayon, binubok ko sila 1 a.m. na. 1 a.m. Tapos siguro yung focus ko hindi na gano'n kataas, di ba? Or kalakas yung focus ko. So ngayon, yung Maura na Malu yung nagtitingin ko. Diba? Imagine Maura yung pangalan, Malu yung tinaype ko. Ngayon, nung sinend ko sa kanila yung e-ticket, syempre nagpanik yung tita ko. Sabi niya, sino si Malu? Dititlan ko, si Malu po, tita. Yung pala Maura. Ngayon, ginawa ko di syempre, ko yun eh, responsibility ko yun. So, ginawa ko, pumunta ako ng Philippine Airlines. Sabi ko, okay lang po yung tita, mako-correct naman. Kasi kala ko mako-correct. So, ngayon, ang Philippine Airlines po, isang letter lang po ang allowed niya na palitan. And then, may bayad po yun, ha? 1,000. Okay, 1,000. Pero yung good news, hindi ako nagbayad ng 1,000. Kasi nga, ang daming letters nun eh. So,
kanilang lahat. Kasi imagine, senior citizen, alam naman na maiwan siya, di ba? So ngayon, ma'am, saan po ba kayo nagpa-book? Nakita, nadedetect pala nila kung travel agency. So, travel agents po ma'am, pa-refund nyo doon sa travel agency na nag-book. Ano sasagot nyo? Ikaw nga yung nag-book. Di ba travel agency nga tayo? Di ba? Travel tours. So, ako talaga nag-shoulder ulit. Ang good news nun, yung time na yun, hindi na yung same fare nung binuko sila, mas mataas na. So, nagbayad ako ng 5,499. Abonado. Oo. O, di ba dapat B5 yung profit ko? So, since nagkamali ako, 5,499 yung naging charge. Charge to experience. Yun. So, I'm sharing you this para hindi rin mangyari sa inyo na I just want to remind everyone na kung nag-book kayo, especially, kunin nyo yung ID. Well, actually, kinuha ko rin naman yung ID. Pero wala lang talaga ako sa focus. Maging focus talaga kayo. Correct name, full name nila, kung ano yung name na nakalagay sa ID, yun po yung ilalagay nyo, okay? Kasi baka mamaya may mga nickname yan. Yun lang yung i-input nyo. Hindi po ha, ID lang po. Tapos aside sa ID, kailangan niya focus. Talaga, kung ano yung pangalan nyo lang po yung i-type nyo. Huwag mo po akong gayahin. Okay? So yun, marami akong mga ganun. Kasi mahilig talaga nga ako mag-ticketing Pero sa sobrang hilig ko ng ticketing, lagi rin po ako nagtatypo. Okay? Yun, yung sa mga airlines na hindi particular sa birthday. Okay? Actually, Philippine Airlines, they don't mind kung tama or mali ang birthday na nilagay mo. Okay? Pero, siyempre, accurate pa rin yung kailangan nilagay natin. Sila Cebu Pacific, yan yung mga very keen sa details. Pero Air Asia, pag merong mali sa birthday or may mali sa pangalan, mag-set kayo mismo sa direct airline ng ID ni client, kung sino yung pinapapalitan nyo ng pangalan. Okay? Rebooking, meron tayong rebooking fee. Nagbavari siya doon sa rebooking fee ni airlines. Okay? Yung binibigay ni CSR sa atin na rebooking fee, base yun tuon kay airline. Kasi may iba, pwede pa-rebook, wala po ha. So ngayon, na-advise ko na kayo na setting expectation tayo sa mga customer natin. Hindi po pwedeng i-rebook, non-refundable po ang ticket natin. And book and buy, no reservation tayo. So hindi naman ganun kabilis yung magpalit. Pero I suggest kasi kung meron nang nakita na mura, i-book nyo na kagad. Kasi pwede bukas or after ilang hours, magbabago na yan yung airfare. Okay? So yan, yung 5 details. Di ba yun nga yung net nakalagay cancel? Okay. Yan. Ito yung sample e-ticket natin. So sa e-ticket, I suggest, screenshot nyo na lang or email nyo sa kanila, sila na mag-print. Diba? Huwag na kayo mag-effort na i-mint nyo pa tapos bibigyan nyo pa ng e-ticket nila. Kasi actually sa airport, ang humihingi lang naman is yung PNR. Okay? Yan lang yung yan lang yung pinapakita. Actually, yung iba nga nasa mobile phone lang Tapos ipapakita lang nila sa airport yan. Okay? Then we have a Global Pinoy Travel and Tours. Sino na nagpapabook kay Global Pinoy? Global Pinoy Travel, isa pala? Ano pong ginagawa? Ano pong mga service na ginagawa natin? Ano po dito? Sobrang laki rin ng income. Kasi imagine, pag home base ka, kahit na personal lakad mo or personal alis mo, meron kang outright commission na 2%. Pag e-cash pay center, 5% ang outright commission mo. Kay Global Pinoy Travel and Tours, sa kanila ka magpapakode ng mga 3 days, 2 nights, 5 days, 4 nights, Hong Kong with Disneyland, Singapore, ganyan. Or kaya Cebu with Oslo package. Yan. So yung mga packages sa kanila. So ito po yung email address and then yan, yung oras nila. Wala po silang Sunday. Email address, pag inbound corp, domestic yan. Outbound corp, international. Okay, ganyan yung mga sample. Diba? Nakakita na ba? Na-add nyo na ba sila? Na-like nyo na yung page nila? Yes. O yung may iba ba? Yung iba. So yun yung talaga yung assignment naman.
mamaya, like yung page nila. Kasi doon kayo makakuha ng mga updates. Actually, ako po, ang ginawa ko, nag-create, actually tayong lahat, meron entitled tayo to create our own travel and tours thing. 5 page lang po, ha? Pero it's up to you kung gusto nyo ipa-DTI, business permit nyo, gano'n. Pero tayo, lalo sa mga naka-home base, ako kasi 1 year na yung RX travel and tours ko. So actually yun, kumikita ako sa hotel and tours, kahit na walang airfare. Kasi may iba, di ba, may airfare na, wala na silang hotel and tours. Yung iba naman, may bahay na doon, wala silang airfare. So nalalaro-laro natin. So yun po, pwede nyo pong gawin yan. Gawa po kayo ng ano nyo, ng page nyo. Total naman, lagi rin naman po kayo naka-Facebook, di ba? So yun, pagkakitaan natin yung Facebook nyo. At saka yun po yung sinasabi ko, pag nag-member ka ma'am, i-announce mo. Diba? I-announce mo na meron ka ng earn and ticketing and travel and tours. So ito yung mga nasa FAQs actually. Yan. Yung travel tax. Yan. Kung may mag-2 miles. Yan. Kung may mag-2 miles. Pati yung mic excited. Ayan. Okay. Ito yung mga, yung kanina, di ba? What if a mistakenly input the wrong name, date of birth, or passenger? How can I correct it? Yan. Ito po yung mga direct numbers nila na pwede niyong tawagan. Okay? Yan kayo makikipag-coordinate. O di ba dito nakikita niyo Philippine Airlines, no, not permitted. Sobrang higpit po talaga nila. Promise. Actually, yung kay AirAsia at si Bupak, yan eh. Ganyan lang. 1 primary ID, passport, yan. Okay? Yan, na-picture na nyo na. Okay. David. Okay. Online shop, familiar kayo kay bentanayan.com? Bentanayan.com. Sino nang naka-download from Play Store? Bentanayan.com. Sila pa rin. O later, download nyo rin ha sa Play Store. Yun. Meron din tayo. Ito, online shop naman. Dito, yung for example, merong mga naka-retailer, o kaya naka-Pinoy. Yan. Pwede nyo pong i-upgrade yung package nila. Okay? Global dealer package. Yan. Nasa online shop siya. Okay? Sunod daw. Ayan, okay. Familiar naman kayo, no, na meron tayong Pinoy, meron tayong global. Sino nakakaalam ko anong kaibahan nila? Sino? Global Pinoy? Wala. Sige, ma'am. Yung global? Yung Pinoy. Oo, yun. Yes po. Walang po kalaman natin si ma'am. Tama po, ang Pinoy global, ang Pinoy package, mura siya, di ba? Lahat ng services nandoon din, pero wala siyang international flights. Wala siyang international ticketing. Kay global, domestic, at saka international meron. Okay, insurance, Malayan, RCBC. Sinong gumagamit nito? Sino nagbebenta? Ayun, at least meron din. Ito, ma'am, sobrang laki rin ang profit dito. Why? Kasi imagine, dito, ang binibigay sa atin ni RCBC Malaya na premium is 75 pesos lang. Okay? Pero, saleable siya ng 300, 500, or 1,000. Depende sa konsensya nyo. Okay? Kung paano nyo siya ibibenta, kung magkano. Basta 75 pesos lang ibabawas sa inyo. So ako, ginagawa ko, nagpapa-agent ako. Okay? Magpa-agent din kayo. Kasi mahirap naman kung lahat ng business na to, kayo gumagawa. Diba? So leverage din natin yung business natin. So dito sa agent, dito, nagpapa-agent ako. For example, nakabenta siya ng 1,000. I mean, 1,000 worth ha. Inibigay ko sa kanya yung 500.
Okay? So, 300 pesos or 500 pesos, basta 75 pesos lang ang bawas. Yan. So, ano yung makukuha mo dyan? Covered ka, 100,000 accident death, disablement. Then, pag medyo naman, malas-malasan, burial assistance, 10,000. So, overall, 110,000 ang cover ng insurance mo. Insured ka for 1 year. Okay? Actually, tayong lahat, except sa mga hindi pa syempre member, wala pa sila nito, insurance. Pero upon availing the e-cash, meron na tayong free na 110,000 na from RCBC. Personal accident insurance siya. Iba po siya sa life insurance. Okay? And, I'm sure naman na ayaw niyo naman po siyang gamitin. Diba? Okay. Okay na po yun na alam natin na insured tayo. Okay? Kasi may mga limit. Ayun po talaga yung mga parang na disablement. Hindi na magpapakinabangan. Naputulan, ganyan, napulan, ganyan talaga. Okay, and then ito po, kailangan immediate family ang beneficiary. Hindi siya pwedeng mahal-mahal nyo lang sa buhay. Na boyfriend, girlfriend lang. Hindi pwede. Kasi baka mamaya, kung nalaman nilang 110,000 yan, no, tuloy ka dyan sa gitna. Di ba? So, yun. So, kailangan immediate family lang. Actually, nasa terms and conditions naman po yun. No application form. Okay? So, yan. Actually, maraming policy dyan, pero actually, ang pinaka-saleable is policy 1. Ganyan na siya. So, automatic yan na pupunta siya sa email nyo, email ni insured, yung nagpapa-insured, at saka doon sa general reports, sa receipt. Meron yan. Transaction number. Ito yung itsura ng policy. So, kung meron kayong friend na medyo duda-duda, uy, totoo ba yan, friend? Ganyan. Yan, bigay niyo po ito, yung COC number. Sabihin niyo sa kanila, itawag nila sa RCBC. Mali yan. Para mapanatag yung kalooban nila. Okay? Pero yan po, pwede po nilang pakita yan. Ito po, kailangan ko piniprint and may signature, ha? Wag po natin itatago lang yan sa email natin. Kasi mamaya may nangyari, huwag naman sana, di ba? Yun, hindi nyo mag-claim. Okay? At saka wala naman po talagang gusto mag-claim. Yan. Insurance, FPG, meron din po tayo FPG, CPDL, mga sasakyan. So you can actually insure your cars for renewal or kaya yung mga hindi na mga kotse. Sabihin nyo. Yan, okay. Dito po, you can actually base it dun sa, yan, ito FPG eh. Meron dito, motorcycling, car cash, assistance, selling price, coverage. I suggest, laro-laroin niyo po yung system nyo sa insurance para you'll be aware kung ano-ano pa yung mga natin. Services. Ito, ma-fill upan niyo yung mga details nito sa ORCR nyo. Diba pag bumili kayo ng sasakyan, merong ORCR. So, ito, dito nyo makukuha yun. Doon nyo makukuha yan, yung engine number, color, capacity, year, chassis number, yan. Ito, MV file number, sa ORCR na yan. Okay, mag-base kayo sa ORCR nyo. Okay, ito yung mga insurance rates, CTPL. So, as of the moment, on hold siya, kasi yung sa contract i-renew pa. Okay? Pero later on, magagamit na po natin siya ulit. Yan, o. See? Ito yung yung original copy, confirmation of cover ng insurance. Okay? So imagine nyo, doon sa mga nag-home base na franchise, di ba ang dami-dami ko sinabi? Ang dami mga services, di ba? Tapos 49.98 lang. Okay? So, I don't see any reason kung bakit pa magsa-second thought para hindi mag-avail ng system natin. Kasi kung sa labas nga kayo magpa-franchise or mag-invest,
bills payment pa lang, 1.5 million na yung gagastusin nyo. Okay? Eh dito nga, e-cash pay center, 65 lang. Okay? Yan, ito, fund request. Okay, siguro naman marami na nagpa-fund request dito. Fund request. Sino po nagpa-fund request na? Wala pa rin. Sila pa rin. Grabe pa rin. Sila pa E-cash to e-cash ba? Or remittance? Yung ginagawa ng iba? Madali po ito kasi, lalo na pag sa lugar nyo, merong BDO, Security Bank, and UCPB. I-ano nyo na lang po, mag-fund request na lang po kayo. So, gagawin nyo lang po, i-upload nyo lang po yung deposit slip, pipicturean nyo, tapos dito, reference number, mobile number, fund type. Okay, I want to remind everyone din na ang fund request through bank lang talaga siya, ha? Meron ng business partner, nag-fund request, hindi daw naman fund request. Sabi ko, isend niya sa akin yung receipt, deposit slip, yung ibig sabihin. Ang sinend sa akin, receipt ni SM. Kasi nag-bayad center siya sa SM. Diba? Kakaloka. So, hindi po pwede yun. Okay? So, BDO, yung CPP Security Bank. Then, ito yung mga, ayan. How to fund an e-cash account. So, mga ways. Okay? Ang replenishment lang po natin is Monday to Fridays. Ang fund request. Pag Sundays, pwede kayong pumunta dito sa office, real time, or maghanap na kayo ng mga remittance partner natin. Yan. Sample deposit slip, BDO. Ano to? UCBB ba to? BPI. Ito, BDO. Kasi wala na po tayong BPI ngayon eh. Ano na lang, BDO UCPB Security Bank. Ha, doon na lang kayo magpa-fund request. Doon kayo magde-deposit. Nakikita niyo po ito, malinaw naman no, sa BDO. Yan. Meron dito kasi, may iba pa rin, tinatanong kung ano ang reference number ng BDO. Minsan ang binibigay po nilang reference number is yung account number. Okay? Hindi po yun na, ang reference number po is yun po yung laging katabi ng time at saka ng date. Online yan. Online to eh. Pag-deposit mismo sa bank, ang start ng deposits, ang reference number nun is 211N. Okay? 211N, tapos yung 9 digits. Okay? Ganun siya. Yan. Pwede rin kayo through our remittance payout partners. Yan. Ayun yung kanina, di ba? Yung mga GPRS outlet, e-cash pay center outlet. Yan. Main office. Dito po. Bibigay nyo lang po yung reg code nyo sa cashier, then yung amount. Yun nga lang, syempre, meron 25 pesos na charge. So, yun po. Yun po, for example, nagpapaload kayo ng 1,000 or 2,000. It's up to you kung doon na ibabawas yung 25 pesos or mag-a-additional kayo ng 25 pesos para clear na or buong 2,000 yung talagang niload nyo. Top up for bills payment service. Nakikita nyo naman, ma'am, no? Top up through bills payment services. Ito po yung mga list of GPRS corporate account partners natin. Okay, yan. Pwede po kayong mag-top up dyan. For example, di ba, malayo dito, kasi dito, doon sa location nyo, merong meron doon RD on shop. Dito na lang kayo pumunta. Di ba? Meron din tayo credit card top up. Okay? Credit card to. Pero dito po, ma-access nyo only sa web tool portal. Okay? Hindi po kayo makakapag-top up using credit card, using your mobile app, or desktop. Web lang po. Okay? Yan. Type www.upsexpress.com.ph, click on transfer, click Unified e-wallet, click agree, syempre terms and conditions yan, then check your email. So lahat po, marireceive nyo doon sa email na nilagay nyo upon registration.
Okay. For home base or remittance, pag nag-pay out kayo or nagpapadala, 5,000 up, hihingan na kayo ni CSR ng IDs. Okay? Meron kayong marireceive na email from GPRS. Kailangan po, re-replyan nyo yun. Kasi kung hindi nyo po siya re-replyan, hindi nyo po mapipay out. Okay? Pag sa mga e-cash pay center, 10,000 up. Okay? 10,000 up yung amount na pinapadala nyo or sinend sa inyo, ipipay out nyo. Kailangan nyo po replyan yung CSR. Valid IDs lang naman po yun, yung hihingin sa inyo. Okay? Ito yung mga advisory. Ito po yung smart money number natin. Yan, paano na po. Kasi marami pong nagtatanong yan eh. Magpapadala sila or magpe-pay out sila. Yan, ito po. Smart money account number natin. That's 5577-519-312-690101. Okay? Okay, ito ang pinakamaganda sa system natin. Okay, general reports. You have your own accounting system. Hindi nyo na kailangan mag-hire pa ng accountant nyo. Okay, ito, lahat ng transactions na ginawa nyo, balance before, balance after, this, makikita nyo dito. Okay, kanina, no? Sino ulit mahilig tumingin sa general reports? Sila. Si Mamo, hindi talaga. Ako rin mahilig din ako tumingin sa general reports ko. Ayun. Sa mga hindi pa mahilig tumingin sa general reports nila, yan. Mag-ano lang po tayo. Invite. Yan. Padami pa tayo. Nakikita niyo po itong Unilevel. Lahat po ito. Yan. Si Unilevel po, lahat po yan, transaction ng business partners nyo. Okay? So, that means passive income. So, ganun kaganda yung business natin. Diba? Hindi siya active. Paano pag napagod na tayong mag-ticketing? Diba? Napagod na tayong mag-bills payment. So, wala na tayong income. Dito, passive yan. Kahit natutulog ka, kumakain ka, meron siyang papasok basta nag-transact siya. Pero, yun nga. Ito, babalik na naman tayo sa umpisa. Hindi nyo po makukuha itong residual income na to or rebates na sinasabi or Unilevel kung ang business partners nyo hindi marunong mag-transact. Diba? So, paano siya matuto mag-transact? Paano din nyo ng training, ng technical. Okay? Paggamit nyo yung system sa kanila. Kasi pag hindi po niya ginagamit yung system niya, wala kang residual sa kanya. Okay? So, ngayon, ito po yung ano talaga eh, yung super kinaganda ng business natin. So, all you need to do is to equip them or encourage them to learn. Okay? And to attend trainings nga ng mga technical. Kasi kayo rin, mamaya ang dami nyo ang business partners. Lahat naman sila hindi naman pala nagtatransact. Wala pa rin kayo dyan. Wala pa rin kayo yung level. Di ba? Yun. Pero if you have multiple accounts, may Unilevel kayo, pero transactions yun pa rin yun. Diba? Iba pa rin yung pag merong kang katulong. So, ayan, as you can see, nandito lahat ng mga services natin, reports. So, if you want to check the receipts na ginawa nyo or transactions na transact nyo, just click them. Ha? Tapos, mag-generate na yan yung receipt dyan. Yan, dami lahat dito embedded siya. So, pag meron kayong client na accurate ba siya, sabihin nyo, there's no way na makukupitan sila. Baka mamaya, natatakot sila kasi papahawak lang nila sa iba. Kasi dito embedded po lahat ng transactions. Wala sino man na makakapag-delete ng mga transactions na yan. Okay? Lahat mo na lumabas at pumasok sa e-cash mo, nandyan siya. Okay? Kahit na loading, kahit na may nag-e-cash to e-cash lang sa'yo, or kahit na nag-transfer ka, nandyan po siya. Okay? Online customer support, natulad mo na sinabi ko, lahat po ng members natin, we have 24/7 customer service. Pwede po natin silang tawagan. Aside from that, pwede tayo mag-pay ticket. Okay? Pay ticket, yan po. So, name,
email address. Ito yung category, kung customer service, activation of account, ticketing. Yan. Ang priority, always high. Reg code nyo, yung message nyo, simplihan nyo na lang. I also suggest, kung meron, for example, error or something sa system, screenshot nyo na lang, then attach. Okay? Huwag na kayong marami pang explanation dito. Baka kasi mamaya yung explanation nyo, sobrang magulo. Diba? Magulo kayo mag-compose. Yung pala, ang simple-simple lang nung nung issue. Yun. Submit ticket. Yan. Okay. If you wanna check your existing ticket, pwede naman kayo, reference ID lang. Yan. Mabilis po talaga silang sumagot. Ito yung mga, yan, pwede nyo po silang tawagan. Okay? Actually, ako personal experience, itong Globe, mabilis. Or Globe kasi ako. Pero yan,